magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Di ba? Yung datingan, kala mo talagang kumikinang shining, shimmering, splendid! Ang tsaka ng panahon! Kasing tsaka ng amoy ng katabi mo today, di ba? Amoy alimuong. Correct. Sasabihin ko sana tama eh. Huwag mo siyang i-judge, hindi lang natuyo yung damit niya. Correct. Ang hirap pa naman. Ang hirap pa naman talaga ng ganun. Hay nako, sa lahat ng mga kabisya natin na ganitong oras, mas napapagastos kasi ang mga bata nasa bahay. Alam mo, mas magastos kapag yung mga bata walang pasok. Sinabi mo pa. Diba? Lalo na kayo mga anak mo patay gutom. Yung mayat-maya nagugutom sila. Maya kung minsan nag-i-scroll na yun. Correct. Ay, parang sarap kumain nito. Tama. Order tayo. Kaya minsan mas nakakatipid ka pa talaga kapag yung mga bata, yung mga estudyante nasa school. Diba? Kaya shoutout po sa mga nanay at tatay na kanina pa nilalambing ng kanilang mga anak na may gusto silang kainin. Ayan. Pero namnamin din natin yung panahon na ito, lalo kung maliliit pa yung mga anak mo. Totoo yan. Kasi darating yung panahon. Kaya sa anak ko malaki na. Ano? Ay, bumabagyo, lumalabas. Sabi ko, huwag kang lalabas mamaya, bumabagyo. Oh, pero tsaka dumating na ba, 16 years old, no? Tama? 16 years old yung binata mo. Dumating na ba yung panahon na gusto mo siyang kasama, ayaw na niya sumama? Oo. Anong age? Kasi si Princess 11 eh. Malapit na. Malapit na. Totoo. So dapat namnamin namin na kahit na kunyari may mga lakad kami, lagi silang sumasama, ganon. Namnamin mo kasi lalo na pag nakamit siya yung... Kasi matagpuan nila yung interest nila. Ayan, yung mga tropa talaga na trip tropa nila. na. O kasi, kaya, pag nagkaroon ng lalaking interest, Diyos ko po! Ay, nako! Kasi kagaya nung sa anak ko, unang nagkaroon interest yung bisikleta. Okay. So yun, nagbabike. Doon na siya interesado. Mas gusto niya na magbike kaysa sumama sa mga lakad ninyo. Tapos yun nga, nahumaling ulit sa basketball naman. Ayan. So, abangan mo si Prince. Kung saan siya mahuhumaling. Sa basketball, abangan kung sa basketball ba o sa basketball player. At dahil anak ko yan, malamang, dun tayo sa player. Alam mo, totoo yan. There are so many times na iniisip natin na parang ang ingay ng bahay, ang gulo ng bahay, ang likot lahat, nakakalat lahat. Kaayos mo lang, kalilinis mo pa lang, pero nakakalat na naman. Damnamin. Kasi dadating talaga yung panahon na wala ng kalat. Kasi iba na yung iba na yung kalat na gusto nila, nagkakalat na yan sa labas, nagwawalwal na yan, wala na sa loob ng bahay. Nasa labas na yung sumusuka. Hindi, ang lungad na iba na eh. Hindi na gatas eh. Ang nilulungad na, alcohol. Tequila, vodka, ram, yan. Kung ano man. So habang dikit na dikit ngayon, lambing-lambing ngayon, namnamin mo kasi pasasan pat dadating ang panahon, iba na yung lalambingin yan. Correct. Ikaw na yung magmamakaawa na sumama sila. Correct. Diba? Alam mo nga, sabi ko nga ang hirap, sabi ko nga sa asawa ko, alam mo minsan, ang hirap nating imbitahing pamilya. Sabi niya, bakit? Sabi ko kasi buy 2, take 3 tayo. Dahil dalawa lang inimbita, pero dahil hindi natin maiwan yung mga anak natin, isasama natin sila. Kung gusto natin na kahit paano makausap natin yung mga nag-imbita sa atin, siyempre isasama natin yung yaya. Correct. So buy 2, take 3, di ba? Ang hirap nating intindihin, 5 tayo agad. Nakakaloka, pero yun nga, yung mga parents na mas malalaki na yung mga anak, yun yung lagi na lang sinasabi sa amin. Na kahit nakukulitan, naiinis, diba, i-enjoy mo talaga kasi pasasaan pa. Pasasaan pa iba na yung i-enjoyin nila. Iba na yung tatawagin nilang mama, diba? Naalala, laging sinasabi ka palagi sa akin ni Mrs. na namimiss niya yung dating Justin. Yung malambing. Pagdating sa school, hubarin yung bag, tatawagin,
Ganon. Correct, correct. Oo. So parang hindi na mapakali na kung minsan nagtatago pa siya Yan, oo. Makikita mo itsura ng bata. Natataranta siya kasi hindi niya mahanap yung mami niya. Oo. Di ba? Yung mga bata pa naman, ang lakas mag-imagine. Ewan ko kung napapansin po ninyo sa mga anak po ninyo, lalong-lalo na kung maliliit pa sila, kapag aalis kayo, tatanungin ka agad, anong oras ka babalik? Di ba? Anong oras ka uuwi? Tapos kapag hindi ka umuwi sa tamang oras, nag-i-imagine na yung mga bata. Correct. May nangyari ba sa nanay ko? Nasagasaan. Bakit hindi ba siya sumasagot? Nasagasaan ba siya? May bumundol ba sa kanila? Di ba? May mga ganon. Correct. Kung pwede nga lang sila magdesisyon ng trabaho mo, gagawin nila Correct, diba? Naalala ko dati, sabi ni Justin, sabi niya, para kasama ka namin dati, umalis ka na dun sa trabaho mo, diyan ka na lang sa Pure Gold, mag-cashier ka, marami pang pera. Sabi sa'yo? Pala desisyon. Akala mo talagang ganun lang kadali. Hindi kasi in their mind, di ba? Diyan ka lang, gusto nila nakikita ka nila sa palipaligid. Namnamin yan. Kasi dadating yung panahon, ayaw na nila kayo nakikita. Sinong gusto nila makita? Ay nako, alam na this. Alam na this! Diba? So habang kayo pa ang mundo nila, diba? Let's do our best to be present in their world. Correct. At ayaw din naman natin na hindi lumawak yung mundo nila. Kasi dapat lumawak yung mundo nila. Dapat ma-maintain yung closeness sa atin, nabibigyan natin sila ng proper guidance, nakakwentuhan nila tayo, pwede nila tayo maging kainuman. Kaya sana pagka natuto si Princess uminom, umiinom pa ako. Para maituro ko sa kanya yung mga tips and tricks. Yan. Ganito anak, ganito iha. Diba? Dapat gano'n, they're very close to us. But at the same time, kailangan they widen their horizon. Dapat nakikipagkaibigan sila, may iba silang mundo, lumalaki at lumalawak ang mundo nila. Pero ang tanong ko sa'yo, ready ka na ba? Hindi. Hindi. Ang dali-dali ko na sabihin ito mga sinasabi ko. Ano mo naman ako? Moving on. Ang dali ko sabihin. Diba? Heartbreak. Ang dali ko mag-advise. Nung ako na yung nag-move on at ako na yung may heartbreak, hindi ko magawa. Yan. Alam mo, ang pinakamahirap talaga yung nanay talaga na mag-let go Kasi totoo. nakita ko rin din sa asawa ko niyan. Dati ayaw niyang may service pa. Yan, Nung mag-start na nagsabi si Justin na mag-commute sa kaya kanya, niya niyang mag-isa. Ayaw niya. So, napakahirap kasi nasanay ka na baby pa Correct. yan. Tapos biglang nagulat ka pala, malaki na pala. Tama. Si Prince nga, ilang taon lang siya, 5. Turning 6 this November. Ayaw niya nang tinatawag na baby. I'm not a baby, I'm a kid. Oy? I'm a kid. Makakid ka naman dyan. Ako pa rin naman naghuhugas ng puwet mo. Diba? Yung mga ganyan mga moments you will definitely miss. So let's be present during those moments. Kaya lang syempre, hindi naman lahat ganon. Katulad ng mga OFW na nakatutok sa atin ngayon. Diba? Gustuhin man nila na magkaroon ng mas maraming panahon kasama yung anak nila habang lumalaki. Hindi naman nila magawa kasi nandun sila nagtatrabaho. Diba? Kaya importante nga din sa mga OFWs, yung may timeline ka, may hanggang kailan. Plano ka. Kasi ang nakakalungkot po sa mga OFW, sa mga nanonood ngayon, yung walang plano. Diba? Alis ka lang ng alis, hindi mo na mamalayan. Ang laki na niya na pala. Oo, tapos yung pera na pinapadala dito, wala kasing plano Oo, totoo. Diba? Gastos. Correct. So ano yung plano? Saan pupunta? Kanino dapat i-entrega? Yan, isa pa yan. Diba? Ang daming OFW na pag-uwi, akala nila nakapag-ipon, napaayos yung bahay. O diba? Saan napunta? Yung meron pang susurpresahin, hindi ko pa paalam na uwi ako. Oo, diba? Ito yung address ng subdivision namin. Sabi ni Mrs. Okay gawa na daw. Nakatayo na. Pagbaba sa tricycle, hindi ito bahay namin. Kasi ni hollow block wala. Ni isang piraso na hollow block grangy. Diba? So yung ganung pagpaplano, mahalaga talaga yan. The persons that you trust, yung hanggang kailan ba ito gagawin, may timeline ba, diba? Sino ang mga dapat nakasama ng mga bata habang ako ay wala, diba? Dapat may plano pinag-uusapan ng mag-asawa, hindi lang isang taong ang nagdidesisyon. And tandaan na mag-asawa po, kapag kayo po ay mag-asama, kayo po ay isang
team. Mhm. Team players na po kayo. Ayan. Kayong dalawa magde-decide together. Oo. Hindi pwedeng decision lang ng isa. Oo. Mahirap yun kasi mabigat yun eh. Correct. Siya lang naman yung nagdesisyon umalis eh. Oo. Diba? Ang ending, baka nga hollow block lang ang nabili mo. Oo, yung iba pa dyan ikaw umalis-alis, iniwan mo kami. Yan. Kaya ng lalaki, ng Correct. babae. Oo, di ba? Nangyayari talaga. Na marupok pala si Mrs. o si Oo. Mr. na hindi pwedeng iwanan. Oo, na hindi pala pwedeng walang humahawak sa mga Oo. ganitong mga bagyong panahon. Oo. Kasi kapag walang kayakap, naghahanap ng kayakap. Oh. Di ba? Pero if it's a decision made by both of you, Yeah, oo. di ba, titibayan nyo parehas Oo, eh. ihahanda nyo yung mga sarili ninyo. Oo, sa ganyang klaseng panahon na kung saan kailangan pala tayo ay maging mas matatag sa mga ganitong klaseng panahon. Oo. 'Di ba? Ang swerte na nga ng mga OFW ngayon kasi Oo. instant na yung pakikipag-usap. Correct. So if you wanna talk to somebody, instant. Oo, Pwede na. Grabe yung mga Yung panahon dati, Yung- isipin mo nag-voice tape ka, tapos kailan dadating yung voice tape? 3 weeks? Tapos itong malupit pa, Oh. yung asawa mo, mister mo, nasa abroad. barko, kunyari barko. Oo, Oh. barko. Sabihin na lang natin kadalasan Saudi. Ayan, Ganon. yan, Saudi. Namimiss yung misis. Di ba, wala pang technology. Sasabihin niya, darling, pwede mo bang picturean yung sarili mo na nakapanty at bra? Tapos, di ba, ipapadevelop pa yun. Ipapadevelop mo pa yun. Yun yung nakakalurky. Alam niyo po, nakakalurky po yun. Gusto ni Mrs. magpadala ng sexy photos. Pero una makakakita yung Kodak. Yung magde-develop. Tapos, kakilala mo pa yung nagko-Kodak. Alam mo yun? Yang hiya ka na. Yung shot number 32, mga naka-bra at panty si Mrs. Tapos may expose pa. Diba? Isipin mo yun, nahiya ka na kasi yung mga camera dati wala namang parang selfie mode. Wala. So, it's either may uutusan ka para Oo. picturean ka na naka-bra at panty or ikaw, ipoposisyon mo, bahala Oo. na kung paano mo gagawin. Oo. Tapos isipin mo yung kahihiyan, ipapadevelop mo pa. At isipin mo yung pinagdaanan mo lahat ng stress, tapos ma-expose yung camera. Correct. Yung film. Ganun po yung mga pinagdaanan. Pero kinaya. Yun, ang point lang, kinaya Oo. nila. Mhm. 'Di ba? So ngayon pa na mas matindi ang communication, mas Oo. open ang communication, mas instant lahat, dapat mas kayanin. Oo, correct. 'Di ba? Oo. Wag putang mahihinang nila lang kasi minsan ang hihinang nila lang, ano mo 'yun? Instant na nga lahat nung araw 'di ba? Oo, dati yung naalala mo pa yung telegrama pa. Oh, 'di ba? Isipin mo 'yun, Yung telegrama. mahal kasi yung long distance eh. Correct. Diba? Na call. Oo. So magte-telegram ka. Oo, Tapos yung telegram limited lang yung Oo, yung space. Oo. Isipin mo ngayon, pag gusto mo magalit sa mister mo, kapag kalbo, nasa Hong Kong ka, o kaya nasa China, Singapore, kung saan man, OFW ka, gusto mong talakan yung mister mo, anli. Pwede pang voice message. Di ba pwede pang voice message? Dati hindi eh. Ang voice message mo, voice tape. Oo. So, Ay, grabe yung yun. galit mo, di ba, tapos na nakalipas na bago nakarating sa kanya. Bati na kayo. Nagbati na kayo, saka lang nakarating yung tape ng galit. So, pero, yung mga tao noon, yung mga in a relationship long distance, Aha. kinakaya nila. Correct. 'Di ba? So, nakakahiya naman na ngayon everything is instant, na hindi mo pa kakayanin. Yan. Kaya nyo yan. Oo. 'Di ba? 'Di ba ka naman, dami mo pang reklamo dyan. In an instant, pwede mo nang send ka naman ng ano. Video call. Oh, tama. Oh, very safe. Oo, Ayan. 'di ba? Paano mo nalamang safe? Kasi end-to-end yung user. End-to-end, Walang dadaanan na channel Sure eh. ka ba? Pero kasi dati may mga dinadaanan. Oo. Isipin mo yun, oh my gosh, natandaan ko, Diego, dati. Oo. Nagpadala ka rin? Hindi. Hindi, voice tape dati. Okay. Kumanta ako ng Nothing's Gonna Change My Love For You. Nandima! Ang luma ng ante! Kumanta ng Nothing's Sino Gonna Change. kinantahan mo na Yung nag-record boyfriend ko ka? ng college. Oo, yan yung mga bigayan namin ng messages nung araw. So cassette tape pa yun. Cassette tape. Abangan natin kay Boss Toyo. Baka ibenta na. Sana wala na. Sana na itapon na kasi nakakahiya. Nakakahiya talaga. Ang natatandaan ko dati, bago ka tumawag sa isang lugar, kunyari, kahit local. Aha. So kunyari, kung tatawag ka sa Bicol, Aha. may dadaanan ka muna na operator. Oo.
Sipin mo yun, dadaan ka muna sa operator Tapos para ma-connect. Bago mo ma-connect. Oo. Diba? Tapos tatanungin pa yun na collect or O ano? collect or call? Call Oo, or collect? parang Parang ganon. ibig sabihin, sino magbabayad? Oo. Yung tumatawag o Oo, yung yung natawagan? Ganon. Ganon na po siya. Oo. Pero kami dati, nung araw, ayan na naman yung araw. Halatang halata. kahit sabihin natin wala kami mga cellphone, ganyan yung mga eksenang may dumadaan sa operator or whatever. Pag sinabing 7:30, magkikita tayo sa tapat ng bench dyan sa SM Mega Mall. Magkikita tayo sa oras na yun. Ngayon, may message na nga, sinabi na nga ng anong oras, hindi pa rin nakakarating sa oras. Sinabi mo. Dati walang cellphone eh. Wala! Imagine mo mag-uusap kayo sa telepono. Ito na yung instruction dun sa puno ng mangga. Totoo! Tapat ng simbahan, alas 7. Yes! Tapos nakikita. Ako dati meron ako naging jowa na abutan ko yan na Diego na parang, may cellphone na nun, pero basta medyo limited pa yung function ng phone. Pero ang usapan namin, magkikita kami dito sa LRT station na to, ng ganitong oras. So, nagkita kami. At nagkikita kami. O kayo ngayon, mga Gen Z, Gen Alpha, ano na? Ha? Hindi pa kayo nagkikita, di ba? Anong Hindi- petsa na? Correct. Malapit na undas. Totoo. Hindi ba tuloy-tuloy yung lakad ninyo? Hanggang ngayon, lahat pa rin kayo late. Di ba? Nung araw. Though may mga araw, nung araw naman sa atin dati na hindi naman nakikita kahit nag-uusap. Meron din naman talaga. Halimbawa, sabihin niya, bago pa lang kayo magkikita, sabihin mo, Naka-red. May baon kang damit. Pagpangit, hindi ka Totoo. Naranasan ko yan. Yung nasa tapat nga ng parang nasa tapat ng KFC, naka-green. Di syempre, sumilip muna ako, naka-green. Ako, tsaka naka-green. Hindi ka magpapakita. Hindi. The subscriber cannot be reached. Ay, nako! Oras po natin, 12:39. Correct! Siyempre, kasama po ang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. Kasama pa rin ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!